E Good evening everyone. Ito po ang inyong Linkod. Again, si Pastor. Welcome po para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos at sama-samang panalangin. Welcome po sa Winnipeg Unida Christian Church Prayer Meeting. Sa ating pong pag-aaral ngayong gabi ay samahan po ninyo ako sa talata po na ating pagbubulay-bulayan. Matatagpuan po ito in the Book of Psalms, chapter 34, verse 15. Ayun, samahan po ninyo ako. Ang sabi po dyan, The eyes of the Lord are on the righteous and His ears are attentive attentive to their cry. The eyes of the Lord are on the righteous and His ears are attentive to their cry. Mga kapatid, sa gabi pong ito, kumusta po kayo? How do you see yourself? If you will look on the mirror, no, paano nyo tinitingnan ang inyong mga sarili? How do you look to yourself? How do you see yourself? Alam niyo po mahirap sagutin ng tanong na ito kasi nakadepende po ang sagot sa kung ano ang kondisyon ng ating mga puso sa oras na humarap tayo sa salamin. May mga tao na napakababa, napakaliit ng kanilang tingin at nang kanilang estimate sa kanilang mga sarili. Meron naman mga taong sobrang tayog Sobrang taas ang kanilang tingin sa kanilang mga sarili. At meron naman mga taong tama lang. Sakto lang, sabi nga ng mga kabataan ngayon. Sakto lang. Ngayon mga kapatid, in the eyes of the Lord, in the eyes of the Lord Jesus Christ, ano sa palagay nyo ang tingin niya sa atin? Kasi yun po dapat ang ating pananaw. We need to see life from God's point of view we need to see our life in His perspective. And seeing from God's perspective is the proper way on looking on oneself. Sabi po ni Apostol Pablo na po, nanalangin po siya at bahagi ng kanyang prayer sa, sa, sa mga taga-Ephesians, ang sabi po niya ay ganito. Na po, ang sabi po ni Apostol Pablo, I pray that my uh, the eyes of your heart may be enlightened. No, don't po galing yung uh, alam niyo po ba yung kantang uh, open the eyes of my heart. Ephesians chapter 1 verse 18. Do po? Galing po doon yung kantang open the eyes of my heart, Lord. It is a prayer of the apostle Paul to open the eyes of our heart so that we can see the Lord in order that you may know the hope to which he has called you the riches of his glorious inheritance in the saints and his incomparable great power for us who believe Ephesians 1:18. Sa gabi pong ito mga kapatid, we're going to look at seeing yourself as God sees you. Importante ito eh. Kasi po kung tayo mag-estimate ng sarili natin, at kung titingnan natin ang ating mga sarili, most of the time mali ang tingin natin sa ating mga sarili. Kaya kailangan nating makita ang ating mga buhay sa liwanag kung paano tayo nakikita ng Diyos. Mahalaga po ito eh. Alam niyo po ba mga kapatid, uh, it is very important for us to see ourselves in the in the light of how God sees us because the Bible says as a man thinks in his heart So he is in Proverbs twenty-three, verse seven. If you see yourself as a loser, then you're going to be a loser in life. And if you see yourself as a victim, you're going to let other people victimize you. Oh, no? they will victimize you, and you will look at yourself like a victim. If you see yourself as not that good, not that creative, you will never create anything. But if you see yourself as somebody as God created you to be, you will look life on a different perspective. Pero it is a reality maraming mga tao they look at themselves as failure. Now, again the question is, kumusta tayo? How do you look at yourself right now? Alam niyo po mga kapatid, our beliefs determine our behavior kung ano ating pinaniniwalaan, ito po'y nakakaapekto ng malaki sa ating buhay kasi ito nagiging pag-uugali natin. The way we think determines the way we act. And what we see comes out in our lifestyle. Ewan ko po kung mag-agree kayo pero iyon po isang katotohanan. Our beliefs determine our behavior. The way we think determines the way we act. And what we see comes out in our lifestyle. Ito po ang katotohanan. We all grow up with this distorted image that we get from our parents, from our peers, from the people around us, from our problems. And maybe some of you can remember things that were said to you 20 or 30 years ago. Katulad ng bobo ka, pahangit ka, mahina ka, wala kang kakayahan, yung word na tanga, no? At itong mga bahagi na ito ay pinaniwalaan mo at naging bahagi ng sistema mo sa buhay. You will never going to amount to anything. You just like that. No? And most of the time, that information was recorded in your mind. Mga kapatid, everybody has a wound. Lahat tayo meron yan. Aminin man natin o hindi, dumating tayo sa panahon na tayo nasaktan at ang sugat na likha nung sakit na yon ay nag-iwan ng pilat sa ating mga buhay. Everybody has emotional scars. Everybody has that. So the question is, how do you get rid of that? Everybody has wound. Everybody has emotional scars. How do you get rid of them? Paano natin ito mapagtatagumpayan? How can we deal with our past? Itong mga kirot na ito. Mga kapatid, the antidote to learn to see your life, learn to see yourself from God's point of view. That is the antidote. The antidote is to learn to see your life, learn to see yourself from God's point of view. At ito po yung aaralin natin ngayong gabi. Alam niyo po habang pinag-aaralan ko po ang mensaheng ito, excited po ako para sa inyo. Para sa bawat kabataang nanonood ngayon. Sa bawat kaanib ng simbahan na nanonood ngayon tayo po na mababa ang tingin natin sa ating mga sarili, yung dumadaan sa mga disappointments ng buhay, yung mga discourage, yung mga sugatan ng puso dahil sa mga panlalamang, sa, pag, sa pandaraya, sa pagtataksil at kung ano-ano paman. Tonight may be one of the most important night of your life. If you really grasp what it means to see yourself as God sees you, it will change your life. Asabi sabi po ng Panginoong Jesus, you shall know the truth, and the truth will set you free. Amen? So when you learn to see yourselves the way God truly sees you, it makes all the difference in the world. And today, and today tonight, we're going to look at God's view of you. Maganda, no? Para pang pilikula, God's view of you. So, five things. Ang ating pong pag-aaralan, lima. Five things that God says about you because of His grace. Ang Diyos po ang may sabi nito. If you have accepted the Lord in your life, and you accepted His grace of salvation, God says, I see you no, differently. Very, very differently than the way you see yourself. At yun po ang katotohanan. Na po, nais nice ng Diyos na matutunan natin ang mga bagay na ito. Now, the question is, how does God view you? Five things that God says about you because of His grace. Number one, God says, I see you as acceptable. Sabihin, sabihin, sabihin nga po natin sa sarili natin yon, yun. Na, God sees me and he accepted me god say i see you as acceptable titus chapter 3 verse 7 ang sabi po ng talata that being justified by his grace we should be made heirs according to the hope of eternal life so tayo po mga kapatid ay pinawalang sala tinubos at tinanggap ng diyos alam niyo po mga kapatid The most hurtful thing in life Alam niyo po ba kung ano ang pinakamasakit na bagay sa mundo? The most hurtful things in life is rejection The feeling of being rejected Yung bang tipong ginawa mo ang lahat Para tanggapin ka Pero sa kabila nun, hindi ka tinanggap Yung sa lahat ng paraan, eh, ginawa mong maging in Pero sa kabila ng lahat na yon out ka pa rin gusto mong maging part and yet hindi ka isinama. That is one of the hurtful feelings, the feeling of rejection. And when you are rejected by somebody, lalo na ng mga magulang, rejected by parents, you're not too good enough. You're not wise enough, you're not uh, creative enough. You have done your best and yet your best wasn't good enough and you have been rejected by parents, by spouse, or by former spouse, by a boyfriend, by a girlfriend, by a teacher. And when you are rejected, nothing hurts you more than rejection itself. So, nagre-resulta po ito. Ano pong resulta? As, as, as a result, we spend most of our lives doing everything we can to avoid rejection. Kaya lahat ng ginagawa natin, ay para sa approval ng iba. Kaya po yung mga tao lagi nang iniisip yung sasabihin ng iba, yung opinion ng iba. Bakit natatakot silang ma-reject? We want acceptance. We want more than anything else in life. We want acceptance from our parents, we want acceptance from our peers, from our friends. We want acceptance from our neighbors, we want acceptance from people we respect, people we envy, we want acceptance from people we don't even like. And we buy things we don't need with money we don't have in order to impress people. Nakakalungkot na buhay to mga kapatid Pero kung ganito po kayo, naku po, kailangan baguhin natin ang ating pananaw Hindi po natin kailangang tanggapin tayo ng lahat ng tao sa buhay natin Isa lang po ang dapat nating paniwalaan Tayo po'y tanggap ng Diyos sino ka man Sabi nga ni Robin Padilla at ni Sharon Cuneta Maging sino ka man oh. No? We want acceptance from people at ito ang dahilan kung bakit sa lahat ng bagay. Nagre-regalo tayo, nagbibigay tayo, no? Dahil gusto natin ang acceptance. We buy things we don't need. Kasi gusto natin in tayo. Uso kasi halaman, kahit hindi mo gusto ang halaman, makikihalaman ka para in ka sa grupo ng mga nagahalaman. Kung anong uso, nakikiuso ka. Hindi nyo po ba napapansin sa social media ngayon na uso yung avatar, lahat naki-avatar. Hindi nga nila nalalaman kung anong ibig sabihin ng avatar na yon. Nagpalit sila ng mga Facebook uh, profile nila, mga mukhang avatar, nakigaya kasi they want acceptance. Kung anong uso, napakahusay ng social media ngayon dyan. Kasi ito po ang gusto ng tao, yung sila'y in, yung sila'y nakikiuso. No? Because this power to be accept, accepted is so pro profound it drives everything in your life so much of it. But it drives the kind of clothes you wear. No? The kind of car you drive. The kind of house you buy. The career you choose. Lahat po nang ito dikta ng pagiging gusto nating in. Amen. No? So many of our decision in life, you're not aware of are really based on this desire for approval. Nisan kahit ayaw natin eh. Pero dahil gusto natin ang approval ng mga kaibigan natin, yung opinion nila, kahit baduy yung itsura mo, pag sinabi ng friend mo, uy bagay sa yan kahit mukha kang clown. Dahil sabi ng barkada mo yan, gagawin mo yon. Yung mga haircut na hindi bagay sa'yo, kulay ng buhok na hindi bagay sa'yo, pero dahil gusto mo ng acceptance, gagawin mo kahit magmukha kang katawa-tawa. The desire for approval, to be accepted, to be recognized, to be significant. At alam niyo mga kapatid, pangit pakinggan, pero people will do the craziest things just to be accepted. Kaya napapahamak yung iba eh. Lalo na yung mga sanguin. Sorry ho, yung mga, yung mga sangguin ng personality. Yung bang tipong gusto, lagi pinapalakpakan. Sige, kaya mo yan. No? Kahit hindi na kaya, nagpapalipad ng bisikletang hindi naman kaya, bangas ang muka. No. Bakit? Kasi gusto yung palakpak eh. Gusto yung approval. Tama ba, nanay? the desire to be accepted. And people will do craziest things just to be accepted. Do you remember when you were a kid and somebody would dare you? Sasabihin mo, I dare you to do those things. Na, na, nasubukan nyo na dilaan yung poste sa panahon ng winter? Nadumikit yung dila mo doon sa poste dahil inutusan kang dilahan mo yung poste. Or hipuin mo yung apoy? O padaanin mo yung daliri mo ngayon sa sa kandilang nag-aapoy? Dahil diner ka? O tumambling ka dahil diner ka na tumambling? O palundagin mo yung skateboard mo o yung bisikleta mo because somebody dared you to do those things. And you did it because you wanted to be accepted in the crowd. Yung kahit na ang boses mo papuntang sapote, dahil pinalakpakan ka, pinakanta ka, kumanta ka naman. No. Unless gusto mo talaga magpatawa. Ako madalas ganun. Yun. Minsan nararamdaman ko rin yun. Yung feeling of being accepted, kahit hindi po ako magaling kumanta. Kumakanta na rin po ako eh. We all have that. We all have that in us. You wanted to be accepted as cool, as a hip, and as neat and you wanted everybody to like you, so you did really something stupid just in order to be accepted. Mga kapatid, there's a myth about acceptance. And it's this. If I can just get everybody to think I'm perfectly, they will accept me. That's a myth. If I can just get everybody to think I'm perfect, they will accept me. Hindi po yan totoo. But we want to be accepted and we want to be loved. We want people to see our value. But God says, no? I settled this long time ago. Titus chapter 3 verses 5 and seven ang sabi po dyan, God saved us not because we were good enough to be saved. But because of his kindness and grace by washing away our sins. All because of what Jesus Christ our our Savior did, not because of what we did but because of what he did so that he could declare us good in God's eyes. Naho, settled na 'yan sa paningin ng Diyos. You are already accepted by him not because of your being good. No. You know, as a kid you love to be chosen. It's good to be chosen for an award. It's good to be chosen for a recognition. No. Gusto po natin 'yun eh, yung first honor yung tayo ang maituturo. No, meron nga pong bata na umuwi sa bahay. Sabi niya, "Nay, Nay, muntik na ako naging" first honor. Bakit anak? Kasi nung itinuro ng teacher ko yung first honor, katabi ko yung naituro. Konti na lang, nai. Konti na lang first honor na ako. Katabi nga naman yan. Ho. Corny, no? Pero <laughs> it is good to be chosen, to get an award, to be chosen for recognition. It's fun to be chosen for a promotion. But, again, Look who's chosen you. 1 Peter chapter 2 verse 9. Sino po ang pumili? Ang sabi po diyan, "But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. You have been chosen by God." himself. Amen. So sana settled na 'yung score na to. Settled na tong issue na ito. Kung titingnan mo ang sarili mo, maaaring mahabag ka, pero ang tingin sa iyo ng Diyos, you are acceptable. Sabihin mo sa katabi mo, acceptable ka pala. Amen. So there uh, there there is not higher authority than that my dear brothers and sisters god chose you to be his child to love you and to live with him for eternity not everybody going to do to, to get that only those who have been chosen and you have been chosen you have been accepted by christ into his heart and that is a privilege that is how god look at you right now You are accepted. Sabi nga po ng Psalms 27 verse 10, even if my mother and father forsake me, the Lord will receive me. Amen. Sabi nga po, hindi naman iiwanan ng ina ang anak, eh madalang 'yun inho. Eh. Malilimutan ba ng ina ang anak? Mahirap po 'yun eh. Pero recently na naobserbahan natin, meron din oh, mga magulang na inaabandona 'yung mga anak. Pero ang sabi po ng talatang yan, ang Diyos, hindi niya tayo iiwanan. Pangalawa, God not only sees you as acceptable, God sees you as valuable. Amen? Hindi ka lang tinanggap ng Diyos, nakita ng Diyos ang iyong halaga. If you are going to learn to see yourself the way God sees you, you are going to have to see yourself valuable. You have to see your value. Your worth, you are worth something. And you are worth a lot. Sabi po na Luke 20 or oh 12 24. <coughs> Sorry po. Luke 12.24 24 ano po sabi diyan. Consider the raven, the ravens. They do not sow or reap. They have no storeroom or barn, yet God feeds them. And how much val valuable you are than birds? Sabi naman mga kapatid, if God takes care of little bitty birds, He's certainly going to take care of you because you are more valuable. So, let me ask you a question right now. How much do you think you're worth? Or you are worth? Well, I'm not talking your net worth. Hindi ko po tinatanong kung magkano pera niyo sa bangko. Kung magkano na ang inyong pera sa bulsa. I'm not asking you that. I'm talking about your self-worth. Your values have nothing to do with your value. No? Whether you are rich or not, your net worth and your self-worth are not tied together. Magkaiba 'yon. Kahit na ikaw ang pinakamaraming tao, na tao. Pinakamaraming pera na tao sa buong mundo. Hindi po yun ang basihan ng iyong halaga. If they are, if they are, ano tawag doon? If the, if the net worth of a person will be equal to his self-worth, paano na lang yung mahihira? Ibig sabihin, wala na talaga tayong halaga? No. Now, ang magandang tanong ay eh ito, What is that that creates value? What makes something valuable? Ano po ang nagtatadhana ng presyo, ng halaga? Bakit po yung mga jewelry napakahalaga? Bakit yung diamond napakahalaga? Ano po? Dalawa raw po ang dahilan. Dalawa. There are two things that we need to consider. No, Una, two things. Number one, the one who owns it. The owner creates value. Halimbawa, gusto kong magbenta ng isang bagay. Ako ang magpe-presyo nun. Ngayon, kung ayaw mong bilhin sa presyong itinadhana ako, bahala ka. Basta yun ang halaga ko dyan. Ngayon, kung mabili mo yan sa presyong itinadhana ako, edi eh sa'yo, So it is the owner who creates value. If somebody's famous and they own something, something very common, can be worth a lot because of the person. For instance, yung jacket ni ni Michael Jackson, yung gloves na ginamit ni Michael Jackson sa kanyang sayaw na thriller. Alam niyo ba kung magkano presyo nun? Ay, pangkaraniwang gloves lang yun eh pangkaraniwang sapatos ng humisan eh, pero dahil isinuot ito ni Michael Jackson, ay eh, matindi na ho presyo nito. Ano po? Pumunta po kayo sa mga auction and they offer stuff that celebrities have had and it's worth a lot. So whatever your value is, depends on who you belong to. So the question is, who do you belong to? You belong to God. And you don't get any bigger than that. You belong to God. He made you. He created you. He died for you. He saved you. You belong to God. Imagine your worth. Pero bakit maraming mga tao ngayon namumuhay ng tila walang halaga? Namumuhay ng isang buhay na parang walang value. What makes something valuable? The one who owns it. That what makes things valuable. And you, my dear brothers and sisters, are owned by God. Sa Diyos ka eh. Kaya mahalaga ka. Pangalawa, what is somebody willing to pay for it? That's what makes things valuable. For instance, how much is your house worth? Yung bahay mo ngayon, itong bahay po namin, nabili namin 260 na, ano? 270,000. dollars. $270 Now, halimbawa, may isang milyonaryo na padaan dito sa may Magnus Avenue. Nakita ngayon yung bahay namin. May isang bagay na nagustuhan siya sa bahay namin. Sabi niya, sige, I'm going to pay your house one million dollars. Kasi may nakita akong maganda dyan eh. Merong isang bagay na nagustuhan ko na kahit magkano, name your price. I'm going to buy your house. Mga kapatid, it is no longer the owner who dictates the price. It is now the buyer that dictates how much he will buy it. You may Think it's worth this, but if somebody's only willing to pay this, the market determines the value. Let's say, tinamaan ng bagyo ang buong Winnipeg. Tapos bahay ko na lang ang nakatayo. Bahay ko na lang ang hindi tinamaan ng bagyo. Imagine niyo magkano presyo ng bahay ko ngayon. tataas po ang value nito kasi ito na po ang idinidikta ng merkado. Let's say I've got a rare baseball card. Uso po yung baseball card. How much it worth? Marahil, binili ko to nung araw bilang, o nabili ko lang sa garage sales. Sa garage sale. Pero yung piece of card na yon, nung ipinakita ko po sa interesadong kolektor, Aba, willing pala siyang bilhin ito ng $500. No? At ito po mga kapatid ay paglalarawan sa ating buhay ng atin pong Panginoong Diyos. Kung sa ating mga sarili, para siguro tayong mga pang garage sale lang ang buhay. Pero nakita po tayo ng Panginoon doon sa garage sale na yon, at mula sa garage sale ng buhay, binili niya tayo ng kanyang dugo dahil nakita niya ang ating halaga. The greatest ransom ever paid was for you and for me. God exchanged His own Son for you. Even if you were only person who ever lived in the world, Jesus Christ still would have come to the earth And die for you. That's how much value he considers you to be. Jesus did not die for a junk because you are not a junk. God says you are acceptable and you are valuable. The cross proves your value. The people who told you growing up that you are worthless are liars. They were wrong, they were dead wrong. They were lying. You are infinite value. You are of infinite value, rather. If God says you are of value, it doesn't matter what anybody else has said to you. Pag sinabi ng Diyos na mahalaga ka, hindi importante ang opinion ng iba. Ang importante ay ang deklarasyon ng Diyos na mahalaga ka sa kanya. Isaiah 43 verse 4, ano po ang sabi? You are precious to me, sabi ng Diyos. I don't know what your hurt you've been through, but I do know this. God says in His eyes, you are valuable and you are acceptable. And the third is, you are lovable. Amen? God sees me not just as acceptable, and valuable but lovable with deep deep love. And the most famous verse in the Bible about this fact is no other than but John three sixteen that says for God so loved the world he gave his only begotten son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. God so loved the world. It doesn't say God so love beautiful beautiful people or people who are beautiful. God so love not only the intelligent. It doesn't say God love people who are cool. It doesn't say God so love people who are religious. It doesn't say God so love people who are perfect because they aren't. There's no one. Nobody's perfect. It says God so loved the world. It means you and me. Amen? God says in Isaiah 54, the mountains and the hills may crumble, but my love for you will never end. So says the Lord who loves you. Meron pong two characteristic ang pag-ibig na ito ng Diyos. Two characteristic of God's love. that you need to never ever forget. One, the love of God is consistent. God is not fickle-minded. He does not have good days and bad days or good moods and bad moods or bad hair days. Every day God is good. All the time God is good. And God is love. Amen. That is consistent. Second, his love is unconditional. God doesn't say, I love you if, and so on and so forth with the condition. God doesn't say, I love you because, and here are the conditions. He just says, I love you, period. Because it is not based on your performance, it is not based on your character. He just says, I love you, your mind. I made you. I have saved you. I bought you with a price. I want you to be mine for eternity. You're mine today, tomorrow, and forever. Amen? You never need to ask yourself, is God going to love me today? Because His love is consistent and unconditional. Amen? So, pang apat. Uh -huh. God. sees you as forgivable. This is very important. The word forgivable is easy. Oh, it's it's uh, easy. Because we're in church to think forgiven. We hear that all of the time. Sa mga mensahe ng pastor, lagi nating naririnig na ang Diyos ay mapagpatawad. No? We do not realize How but how ha, ha, have we realized how forgiven we are? Misan po itong ang malaking problema na maraming mga mana palatay eh. Sinabing nilinis na ng dugo ng Panginoon, sinabing nilinis na ng kanyang dugo sa kalbaryo at magmamana ng buhay na wala hanggan, pero hanggang ngayon, duda tayo kung tayo talagang pinatawad. Kaya pag nagtanong, nagtanong ang pastor, nagpataas ng kamay, sino ang pupunta sa langit? Hindi natin maitas ang kamay natin. Dudang duda tayo kung tayo nga ba'y ba pinatawad. Wala tayong guts na itaas ang kamay natin na pupunta ako sa langit kasi pinatawad na ako. Alam nyo, malaking issue to eh. Kasi maraming mga Kristiyano hanggang ngayon nag-struggle dito. Pero sa mata ng Diyos, pinatawad ka na. God sees you as forgivable. Ephesians 1.4, ano po ang sabi dyan? Long ago, even before he made the world, God chose us to be his very own through what Christ would do for us. Ephesians 1 4. He decided then to make us holy in his eyes without a single fault. We who stand before him covered by his love, when what an incredible fact! Amen? Isaiah 43.25, ano sabi? I am the Lord who forgives your sins. I do this because of who I am. I will not hold your sins against you. Amen? And Romans 8.1, ano po sabi diyan? There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ngayon, tanong. Sinong siguradong pupunta sa langit? Pag may pagdududa ka pa rin sa puso mo, sa kabila ng mga talatang yan, aba, ay eh may malaking problema ka kapatid. Baka hindi ka nga pinili. Amen? I would like to tell you this. Only those who have been forgiven can raise their hands in full confidence. I am forgiven. I am heaven bound. God is not sitting up in heaven rehearsing your sin looking at them in his own personal vcr again and again and again he created your sins Oh, he create he erased rather he erased your sins he doesn't rehearse them again he releases them he forgive all your sins already you're in God's family God already erase your sins and take a deep breath and say, Thank God. Thank God that I am forgiven because of what Jesus has done. Amen. Ngayon, panghuli. Ito na po yung huli. God sees you as capable. Ayan. 2 Corinthians 3, 5, and 6, ano po ang sabi? Ah, hindi ko pala nailista. Nai 2 Corinthians 3, 5, and 6 po yan. Not that we are competent in ourselves to claim anything for ourselves, but our competence comes from God. He has made us competent as ministers of a new covenant, not of the letter, but of the Spirit, for the letter kills, but the Spirit gives light. Tandaan po ninyo mga kapatid, Pinili ka ng Diyos kasi alam ng Diyos magagamit ka and you are capable. So here's the question. Kumusta tayo ngayon? Nagpapagamit ba tayo sa ating Panginoon? Two reasons why everyone is capable. One, we are all capable because we have God's word for insight and wisdom. Second, Timothy chapter 3 verse 17. Using the Scripture, the person who serves God will be capable, having all is indeed or needed to do in every good work. Using the Scriptures, all the Scriptures are profitable, capable of answering those questions in life, and what a gift God has given us in His Book, and that is the Bible. It's given to help us live the kind of life. He wants us to live to make us capable to live that kind of life. And that's an incredible gift. Amen. So we are all capable because we have the word of God for our wisdom. Kaya yung iba po, sinasabing hindi sila capable eh kasi hindi naman nagbabasa ng Bible. Hindi naman nag-aaral ng salita ng Diyos. Kung magbababad lang ho tayo sa salita ng Diyos, E eh, madali nating sabihin, I am able, I am capable. Pangalawa, He's given us Himself to make us capable. Maybe you have heard people talk about how God, how God send His Spirit in into our lives when we trust Him. Maybe that sounds a little strange, but what does that mean? And that means that God send himself. He gives us his strength. He gives us his ability, his insight. And he is willing to come into your lives. That is how much he loves us. Tinawag tayo at inequip niya tayo. He gave himself to us to make us capable. Magagawa natin ang lahat ng bagay, ang lahat ng bagay sa mundo pero magagawa natin ito dahil sa lakas na kaloob ni Kristo. Amen? So it doesn't really matter what anybody else think about you. Who you are going to believe. The people, the opinion of people, or what God uh, declare. Kanino ka man iniwala? Sa perfect being or sa imperfect human opinion. And the bigger question is, who are you going to live for? The approval of other people who aren't going to give it? No. They are all inconsistent. Or you will lie or you will live the rest of your life for God who says you are lovable, you are valuable, you are capable you are forgivable and you are acceptable. Now, again, balikan natin ang tanong, ano ngayon ang tingin mo sa sarili mo? Kung titingnan natin ang ating mga sarili sa liwanag ng ating mga mata, baka bumalik na naman tayo dun sa idea na we are worth nothing. Pero tingnan natin ang ating mga sarili, lagi, sa mata ng Panginoon. Amen? Sapurihin so po ang Diyos. Tayo po ay dadako sa pananalangin. Bibigyan ko po kayo ng time na magsulat ng inyong mga uh prayer request habang pinakikinggan po natin ang awitin ng Sounds Like Rain na His Eyes Is On The Sparrow. And I sing because I'm free, for his eye is on the sparrow, and I know he watches me. Purihin po ang Panginoon mga kapatid, maraming marami pong salamat sa patuloy po ninyong pakikisa. Ngayon po ay dadako tayo sa pananalangin at uh, babasahin ko po ang ilan sa mga prayer request ng ating mga kapatid uh, para po sama-sama po nating idulog sa ating Panginoon. So, ang amin pong si Pastor John Ocol ng uh, Grand Prairie ay nangangailangan ng patuloy po nating pagdaing at pananalangin sa kanya pong karamdaman. Ganon din po ang ilan sa mga kapatiran ng Grand Prairie na uh, ngayon ay naka-quarantine dahil yung isang facility na kanilang pinagtatrabahuhan ay na-compromise, patuloy po natin silang isama sa prayer. Ang mga kapatiran po sa Grand Prairie, ang Pastor John Ocol, uh, si Debbie Bernabe na taga Grand Prairie rin, patuloy po natin isama sa prayer. Ang amin pong associate pastor sa Grand Prairie, ang Pastor Alvin Kawili at ang kanyang sambahayan. Si Ati Heidi Mejia at ang kanya mga pamangkin na si Epoy, si Romel, si Mark at ang patuloy na panalangin kay Nanay Nene. Patuloy din po dalangin kay Ati May uh, at kay Kuya L, kay Pastor L at kay Ate May at sa kanilang sambahayan, Ganon din po sa mga magulang at uh, kapatid ni Ati May, Ganon din po sa nanay ni Pastor L na si Nani Elisa, si Tatay Egay Cuadra, at si Tatay Clarito Cuadra, si Kuya Egay Cuadra. Patuloy pong panalangin para kay kapatid na O.G. Ramos, kay Ati Mayet Rodriguez, kay Ati uh, Paredes-Chu sa kanyang patuloy na kalusugan at manormalize yung kanyang hypertension. O yung blood pressure rather, si Tita Mayra uh, Paredes-Libertino, patuloy na kalusugan, pag-iingat ng Diyos sa kanyang mga mahal sa buhay sa Pilipinas, kay Tito M.A. Paredes, sa kanya pong kagalingan at uh, kalakasan. Ganun din po si Tita Mildred. Patuloy na pagkilos ng Diyos sa buhay ni Lolo Abe si Jules Masalunga, si Jonah, si Jonah Adaw, si Kakang Lole Atanasio, ang patuloy pong kalusugan at kalakasan niya, ganoon din ang kanyang asawa, si Tatay David Marasigan, si Kuya Bobby Marasigan, si Nanay Pustea, si Nanay Tating, si Nanay Elong, si Nanay Engay, si Nanay Honor, si Nanay Elisa Capillar, si Ate Loli Troperto, si Nanay Ieng, at uh, si Tatay Bitoy, si Nanay Anchang Rodriguez, si Kuya Ikoy, si Ate Gaying Ramos, Si Tatay Eleno at si Nanay Pasing Silya, si Tatay Conrado at atin uh, Nanay Nita uh, Henido, mga magulang ni Ati Ellen Estopase. Ganon din po si Tatay Omar at si Nanay Dading, mga magulang po ni Kapatid Nanay Garcia. Si Nanay Hema de Castro, si Atilita Lita Cadabedo, si Ati Elvi Paredes, si Kuya Pedoy de Castro. Pagpalaan po kayo ng Panginoon at ilapit po natin sila sa ating Panginoong Diyos. Ganon din po si Uncle Urong at si Auntie Huli, si kapatid na Tess Asturias, isama po natin siya sa prayer. yung si, kanyang anak na si Nestle, ang kanilang mga pangangailangan, ganon din po si Jasser, Jasper Asturias. Si Ati Tess Manuel, patuloy din po na bigyan ng kalusugan at kalakasan ng ating Panginoon. Si kapatid na Mirna Gonzales, si kapatid na Joel Tarasina, na inihiling ng ating kapatid na Mirna Narciso na ating idulog sa Panginoon. Si Ati Laila Lontok ay patuloy na humihiling ng kalusugan para sa kanyang nanay at sa kanyang tatay, si Tatay Nesto at si Nanay Elisa. Ang Ati Marie Cruz ay humihiling ng dalangin para po sa kanyang tuhod. Patuloy na wapong pagalingin ito ng Panginoon. Ganon din po si Ariana, na anak naman ni Lee Asturias Hodril, patuloy na recovery at patuloy na pagkagalingan. Ganon din naman, let us pray for Felix na pamangki ni Kuya Bert Castillo at ang patuloy na kagalingan ni Kuya Boyet Sanchez. Alam niyo po si Kuya Boyet ay napaka... Uh, ano, ano tawag doon? Uh, napaka... What is the proper word? Uh, sa halip na unahin niya yung kanyang sarili, ay inuuna niya pang ipanalangin yung iba. Ang mga prayer request po ni Kuya Boyet Sanchez ay ang kanyang mga mahal sa buhay... Uh, ang kapatid na Ruel Sanchez na patuloy na pagalingin din ng Panginoon, uh, si kapatid na Ruel Sanchez po ang katulong ng pastor ngayon sa simbahan natin sa Bukal sa Unida. Ayan, so dilangin po natin din si uh, napaka-selfless ayun po. That is the the proper word. Napaka-selfless po niyang kapatid na Boyet. Si Atites Castillo pinapanalangin niya si Sidlock Reyes at ah uh, si kapatid na uh, Belen ula si Nanay Belen naman ay ang patuloy na kagalingan ni Nanay Oleng Purifikasyon si Aline Monte Trinidad ang kanyang prayer request ay kalusugan at safety si Lulu Advincula at ang kanyang pamilya, ganun din ang prayer request naman uh, para sa hanap buhay ni Atitete at uh, ni Angelic Silia, ang patuloy nilang Uh, kalusugan ng pamilya at uh, katugunan sa mga pangangailangan So, prayer request din po ni Marjorie Almasarang ang kalakasan at kalusugan nilang mag-asawa at ang buong pamilya Enriquez at sama natin sa prayer uh, ang customer nila na si Rose Montante na naging COVID positive Sana ay uh, gumaling itong si Rose Montante si Ate Evelyn Advincula Cameros at si Ate Ellen Gonzales ay tapos na po yung kanilang quarantine. Salamat sa Panginoon na patuloy na kalakasan sa buong pamilya ang maranasan po ng mga uh, magkakapatid na ito. Ganon din po si Ate Mirna Sinfuente ay dumadalangin para sa kanyang kabyak, sa kanyang asawa, si Kuya Nestor, kalusugan para sa kanyang anak na si Ayi at uh, patuloy na panalangin sa Uh, sa apoy, sa fire, sa San Diego's fire. Sana po ay matapos na ito. Patuloy din po dalangin para kay Ate Ruby at kay Kuya Dani bilang para po sa kanilang application ng, ng kanilang pagiging permanent resident dito sa Canada. Si Nanay Neneng Sintos ang dalangin pag-iingat ng Panginoon sa kanyang pamilya at kalusugan uh, patuloy na pagpapala sa kanilang mga sambahayan. At uh, Patuloy din pong uh, panalangin para kay Kuya George Serbo ang patuloy na pag-iingat sa kanya sa Guam. At uh, ganun din po ay uh, pagsama ng Panginoon uh, kay Ate Bay Santos na kapayapaan ng puso at maging normal na ang lahat yun, lalo na yung pag opening daw ng klase sa October 5. Si kapatid na Meryl Cornejo naman ay ang patuloy na pagpapala ng Diyos at pag-iingat uh, para sa kanya at approval ng kanyang working visa at uh, makapag-resume na rin ng normal operation ng kanyang pagtatrabaho yung kanyang mga obligasyon sa araw-araw at ibigay ng Diyos ang provision at ang kalooban kung saan at ano ang path na kanyang tatahakin. So yon uh, Panalangin din ni Atife Bay Santos ang financial provisions ng family at ng kanyang mga mahal sa buhay at pati na ng pamilya. Ayan, so uh, I guess nabasa na po namin, naitala naman po lahat ni Sister Dang ang inyong mga panalangin at uh, tayo po ay dumulog ngayon sa Panginoon at uh, pagtulong-tulungan po nating ilapit sa Panginoon ang ating mga kahilingan at ating pong paniwalaan na ang ating namang Diyos ay dumidinig sa ating mga panalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, sama-sama po ang aming pagdulog sa iyong harapan. Sama-sama po kami na nagtitiwala na walang nakakalampas sa iyong pandinig. Walang pangyayari na hindi mo po nababatid. Walang bagay na hindi po nagaganap ng hindi ayon sa iyong kalooban. Kaya nga po aming pagtitiwala dahil hindi ka nagkakamali, lahat po ng bagay ay pipilitin naming tanggapin, pipilitin naming unawain sapagkat alam namin may layunin ang lahat ng ito. Sa iyo po at sa iyong mga kamay, itinatagubilin ko, Ama, ang mga dalangin ng aking mga kapatid. We are praying, O Lord, for the Unida churches all over the world. I am praying for all the pastors. I am praying, O Lord, for all the churches, sa mga council leaders, sa mga council members, at sa lahat ng kapatirang unida sa buong Pilipinas at sa labas ng bansa. Dalayan ko po, Panginoon, ang pananatiling matibay ng mga pagtitiwala ng mga kapatiran sa kabila ng mga pagsubok na aming pinagdadaanan. Lahat po, Panginoon, ay apektado ng problema ng COVID. We are praying uh, for our children, O Lord, yung pagbalik nila sa paaralan. Ilayo mo po sila sa pagkahawa at pagkakahawahan ng karamdamang ito. Ingatan mo po ang iyong mga anak. Maging provider ka po, Panginoon, sa mga pangangailangan. At magbigay ka po ng kagalingan sa mga humihingi nito. Hindi po namin pipilipitin ang iyong mga kamay. Wala kaming kapangyarihang magdikta. Wala kaming kapangyarihang utusan ka o mag-command at mag-declare what we are asking right now is your will to happen. Kasi alam namin, hindi ka naman nagkakamali. Tulungan mo lang po kami, Panginoon, na tanggapin ang mga bagay na hindi namin naiintindihan at patuloy na magtiwala sa mga bagay na alam namin ayon sa iyong kalooban. Basbasa mo po ang bawat isa, ang bawat sambahayan, ang mensaheng aming napakinggan ngayong gabi at patuloy mo po kaming pagkalooban ng wisdom sa mga susunod pang hakbang na gagawin ng aming mga buhay. Nasaan mang lugar ang aking mga kapatid, abutin mo sila, Panginoon, ng iyong mga pagpapala. Buusan mo sila, Panginoon, ng iyong kapangyarihan at pagkalooban mo sila ngayon, Panginoon, ng mga kagalingan kung kinakailangan. Maraming marami pong salamat. Ito po ang aming pagsamo sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Isokristo. Amen and Amen. Maraming maraming salamat po mga minamahal na mga kapatid Magbabasa po ako ng ilan sa mga nakasama natin ngayong araw Si Ate Marie Cruz, magandang araw po sa pagsama Sa ating pong pananalangin Si At Sinanay Hilda Mendoza ng Fox Creek Magandang gabi po sa inyo Si Ate Ellen Gonzales, si Kuya Monching Pagpalaing kayo ng Panginoon Si Kapatid na Bernadette Causaren uh, Mula sa Yorkton Uh, si Lenlen Saria uh, pagpalaing kayo ng Panginoon si Ate Mirna Sinfuente mula po ito sa San Diego si Marjorie Enriquez Almazar <clears throat> mula rin ito sa Amerika uh, si Nanay Belen Olaes mula sa Pilipinas ang kapatid na Shirley Kawili mula naman sa Grand Prairie, Canada si Mimi Silya mula sa <laughs> Cartwright Ano ba ang <laughs> address nila? Ay hindi pala Cartwright Mula sa Basta nasa Manitoba sa Winnipeg Mimi and Enoch Silia Si Kuya Louie Mejia Dito rin po sila sa Canada Si Ate Heidi Si Kumaring Ami Santos Mula po sa Kaloocan Ayan yung Kumari ko po dalaga Kaya yung mga binata dyan Na available pa Ayan Pwede ko pong ibigay sa inyo Ang contact number niyang Kumari kong yan Ayan. At ganoon din po kay Kuya Ney, uh, Nelson Garcia, kay Jem Artacho Ringor. Magandang gabi sa inyo, Jem. Uh, kay Ate Evelyn, pagpalaing kayo. At uh, kay Ate Evelyn Cameros din, magandang, uh, magandang araw sa inyo dyan. Kay Dondon Don De Lima, uh, Don at Agnes, pagpalaing kayo ng Panginoon. Kay Nancy Dumali, Nancy, kay Hutch at kay Lance kay Cyril, pagpalaing kayo ng Panginoon kay Ati Miriam Makalinaw ito naman si Ati Miriam ay from Japan Ayan, purihin ng Diyos natutuwa uh, ako, ito si Ati Miriam before I tagapanood na natin siya sa Tinig ng Pag-asa kinontak niya ako at naghahanap siya ng simbahan at uh, sa Japan so I was able to connect him kay Pastor Ariel Hinido at natutuwa po ako ngayon very active po itong si Ate Miriam sa Unida. So magpatuloy po kayo kapatid na Miriam. And I hope pagdating ng araw makapasyal po kami diyan sa inyo sa Japan. Nakikita ko po yung mga pagluluto nyo isang araw. Gusto kong matikman niyang inyong mga luto diyan sa Japan. Si Ate Nelia Ramos din naman. Ito po ay napakasupportive natin kapatid sa mga gawain ng Panginoon. At hindi lang yon sa mga misyon ng Panginoon. Ate Nelia, patuloy kang pagpalain ng Panginoon. Ganon din po kay Ati Ruby bilang Magandang gabi po kay kapatid na Boyet Sanchez, kay Ate Ellen and Kuya Joji Estopase, kay Ate Daisy Flora at kay Commodore Alex. Magandang gabi po sa inyo. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. At kay Ma'am Dela Bayon, magandang gabi po. Kay Marjorie Almasar, uh, kay Pastor Raymond Makatumpag. Mga kapatid, meron na pong uh, title yung yung ano, yung daily devotion ni Pastor Raymond. At ito po ay tinig ng pag-ibig. No? Napakaganda. No? Tayo po sa, sa Winnipeg ay tinig ng pag-asa. Si Pastor Raymond naman po sa Calgary, tinig ng pag-ibig. o isang araw po si Pastor Ruben, baka naman tinig ng pananampalataya. Abangan po natin yan. Nadarating po yung mga yan. No po. So yan, so, purihin ng Panginoon. at uh, Ati Baby Gamoras, magandang gabi po sa inyo mula po sa Cavite City. Si Meryl Cornejo naman ay nasa Saudi Arabia yata siya. Pagpalaing kayo ng Panginoon. Si Ate Febay Santos ay nasa Lumil sa Silang. Si Tita Castillo ay hindi ko po alam kung nasa, nasa si Ati Tita Castillo. Si Ate Emma Barsenas. Uh, si... Sino pa ba? Si Ati Neneng Sinto. Si Ate Mayra Paredes Libertino. Ate Uh, si Nelda De Castro Valdez. Nelda, magandang magandang gabi. Si Nelda, ito'y pamangking ko na to. Anak yata tato ni Kuya Adoy. Kung uh, si Nelda ay anak ni Kuya Adoy, pamangking ko to dahil si Kuya Adoy ay pinsan ko. Ayan. Si uh, Kuya George Serbo. Magandang gabi, Kuya George. Pagpalain po kayo ng Panginoon sa Guam. Sana makapasyal din po ako diyan sa Kalooban ng Panginoon. Uh, si Kuya Manix Cruz. Uh, Kuya Manix, magandang gabi po sa inyo. Ati May and Kuya L. Capillar, magandang gabi po sa inyo. Ati Ading Hinido, pagpalaing po kayo ng Panginoon. Ati Telly Hernandez, ayan, magandang gabi po sa inyo. Ati Mary Jane de la Cruz. At Atelina Sanchez, magandang gabi rin sa inyo. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Kay Joan and uh, Ronald Basalyahe, pagpalain kayo ng Panginoon. Ati Ruby Pakinggan, ayan. Uh, sa New York po, si Ate Tita Castillo. Wow! Ayan, oh. Nasa New York pala sila. So ayan, dami na po talaga naaabot ng ating tinig ng pag-asa. Meron po tayo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ay, tinig ng pag-asa. Prayer meeting po pala tayo ngayon. Oh. So ganun pa man, maraming marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Again, bukas po ng umaga, tinig ng pag-asa at uh, ang pagpapala nawa ng Panginoon ang patuloy niyo pong maranasan. So keep us also in your prayers, yung pong aming mga anak, si Sister Dang, ang patuloy niyo pong kalusugan ng pangatawan. Ganun din po ang, ang Winnipeg Unida, yung pong aming ipinagpe-pray na church building at uh, ay nasa Kuala Lumpur pala si ano si Merrill. Wala pala siya sa Saudi. Ayan, nasa Kuala Lumpur po siya, Malaysia. Ayun, so ayan, ang dami po iba-ibang lugar. At uh, ayan, sumingit po bagong dating, bagong pasok ang aking kumparing Jonathan Romakin So magandang gabi. So again, uh, gaya po ng binabanggit ko kanina, yung pong uh, Winnipeg Unida ay malapit na po na makabili ng property at uh, konting hirit na lang sama niyo po kami patuloy sa panalangin at uh, ang possession date po nito ay October 1 once na ito po ay na-acquire namin ipapakita ko po ito sa inyong lahat mga kapatid dahil uh, it is really an honor to be used by God sa gawain ng Diyos dito po sa Winnipeg at uh, karangalan po ng bawat isang kaanib ng Winnipeg Unida na sa ikasyam na taon ng pagkakatatag ay pinagkalooban na po tayo ng Diyos ng matatawag nating bahay-sambahan. Ayan. So, patuloy na panalangin, patuloy pong pagsuporta. So, yung mga kapatirang Unida dito po sa Canada, ayan, ay, alam ko naman po na hindi kayo madamot, pero at this point in time, kailangan po natin ng patuloy na suportang financial para po sa gawain ng Panginoon. So again, maraming marami pong salamat at sa Diyos po ang lahat ng papuri. Thank you for your time and thank you for watching. Hanggang bukas ng umaga, makita-kita po tayo. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel. Kasama ko po si Sister Dang, siya po ang ating tagalista ng mga prayer request at, at uh, ang pagpapala ng Diyos ang patuloy ninyong maranasan. So good night and God bless everyone.